holiday. Summer na dito sa Hong Kong at sobrang init. Kaya hindi advisable na tayo yung mag-hiking, lalo-lalo na yung mga challenging hikes. Pero ngayong araw na to, dadalhin ko kayo kung saan, sa malamig na lugar na kung saan ako lang yung nakakaalam. Charot! Tara, samahan niyo ako at pupunta tayo doon. Tara! Hi guys! Andito na tayo sa Wafu North, Pukfulam. Ito yung tinatawag nila na Waterfall Bay. Malalaman natin mamaya kung bakit tinatawag nila na Waterfall Bay. This is a hidden place na marami pang hindi nakakaalam. Tara, suyurin natin ang liblib na lugar na ito. Sobrang nakakamangha ang lugar na ito at sobrang ganda. Kaya pala tinawag siya na Waterfall Bay dahil yung fall ay karugtong nun is dagat. Tingnan nyo, sobrang ganda guys. I hope mag-enjoy kayo sa panonood. Yan, pupuntahan natin yung parang bahay na nakita natin. Titingnan natin kung anong meron doon. Tara, samahan niyo ako.